teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello sir, nakamute po. Hello po ulit. Ayan. Thank you po, sir. So again, let's have our ETUlay online tutorial for Science 10 this time. So ito po ay hatid ng ating Department of Education, Edtech Unit at DepEd Online. So malamang sa malamang, marami naman po sa atin ang nakatutok dahil tayo po ay galing na po sa 2-week na ating break pagkatapos ng second quarter. So sana mga bata ay nakapagpasa na kayo ng mga modules, mga learning activity sheets, lahat ng mga requirements na galing sa inyong school at sa teachers. I'm hoping na napasa nyo na para maganda naman po ang grades nyo itong second quarter. And then don't forget po yung inyong summative test at the same time. Speaking of Science 10, so siyempre, kailangan natin mag-move on sa ating brand new quarter 3, week 1. So, ano ang ating magiging topic ngayong week 1, etong quarter 3? Hormones in the reproductive system. So, we will be learning and discussing the hormones in the reproductive system for Science 10, quarter 3. So, nasa biology na tayo na part ng ating Science 10.
Okay, again, I am Science 9 and Science 10 ETUlay tutor for Monday. So, promote ko lang na saglit from 2 to 2:20 to 3 o'clock, Science 9 po. And then, sunod na agad yon 3 to 3:40, Science 10. So, ang ating ETUlay ay naka-live po sa ating dalawang platforms, sa Facebook at sa YouTube. Sa Facebook, meron tayo sa DepEd Educational Technology Unit, DepEd Philippines, DepEd tayo, and ating YouTube channels sa DepEd Educational Unit at DepEd TV YouTube channel. Okay. So, ngayong quarter 3, yung ating week 1, ano ba ang ating MELCs or yung most essential learning competency? Explain the role of hormones involved in the male and the female reproductive system. Meron siyang code na S10LT-3D-34. So, you need to explain kung ano yung role ng hormones ng male at female reproductive system. For week 1, for this session, everybody should be able to explain the hormones secreted by the male reproductive system, explain the hormones secreted by the female reproductive system, discuss the role of hormones involved in the male and female reproductive system. So, buhay po sa mga nakikinig po ngayong hapon, sa ating mga viewers. Meron po tayo from, ano po ito? MMNHS Davao Occidental. Meron po tayo dito ng mga viewers from SDO Isabela. Thank you for watching and happy learning po sa ating Science 10. And then meron tayong isa pang expectation, explain the effect of hormones secreted in the development of an organism. Good afternoon po, Margarita, Remojo, Lisa Lorenzo. Good afternoon po. Ayan. So magkaroon na tayo ng short recall or short review. So makikita niyo sa lower right, no, meron tayong mga cute na internal organs po natin. So dyan po tayo pipili ng mga sagot natin. So sa mga loyal viewers po natin, kindly type your answer at makikita niyo po yung mga questions po natin sa screen after. So ang pagpipilian po natin mga answers ay bronchioles, alveoli, valve, heart, trachea, and lungs. So by the way, I am using SLM po namin sa aming dear SDO Caloocan. Shout out po sa aming LRMDS supervisor na si Sir Tommy Rico at ang aming SDS na si Dr. Melissa L. Losaria, CESO 6. Maraming salamat po. At ito po ang ginagamit ko po ngayon na SLM for Science 10. So let's reveal the instruction. You have to identify the term being described. Choose your answer from the terms inside the figure and write your answer in the blank. Okay. So ito po ay yung ating grade 9 na topic last year. Kung naalala niyo po, yung ating respiratory system. Way back first quarter po yan last year. Identify po natin kung sino yung nagsasalita. I am called as windpipe. I am a hollow tube that serves as passageway of air into lungs. What am I? Sino daw siya? I am called as the windpipe. I am a hollow tube that serves as passageway of air into lungs. What am I? Yan po. So ano po siya? So the answer from Princess Airaline, trachea. Ayan. So, ano po yung tawag natin sa tube, hollow tube that serves as the passageway of air into lungs? Si Altea Artos, trachea. Cedric Salansang, trachea. So, let's reveal the answer. Michelle Degala, trachea po. Okay, tignan natin. So, the answer is trachea. Tama. So, trachea is also known as windpipe. Ito po yung daluyan ng hangin na nagmumula po sa ating mouth. At syempre din sa lungs natin, doon dumadaloy po yung hangin. So, windpipe is also called as trachea. Very good. And let's move to the second question or second statement. Identify ulit kung sino po yung sasalita. I am the finer subdivisions of the bronchi. I am hair-like tubes
that connect to alveoli. What am I? I am the finer subdivisions of the bronchi. I am hair-like tubes that connect to alveoli. What am I? Ano po siya? So, hindi na natin pipiliin si trachea kasi napili na po natin. So, meron pa tayong pagpipilian, bronchioles, valve, alveoli, heart, or lungs. Ano po ito? So, I am the finer subdivision of bronchi. Okay, let's see kung ano yung mga answers. Michelle De Gala, bronchioles. Princess Aeroline, bronchioles. Benji Argente, good afternoon, watching from Bagbag High School. Althea Artos, bronchioles. Ayan. So, good afternoon between. So, correct. The answer is bronchioles, yung finer or thinner subdivisions of the bronchi. Let's move. And answer number 3. I am called as air sacs. I allow the gas exchange in lungs. What am I? Ano naman po ito? Dito nangyayari ang gas exchange ng ating air sacs natin sa ating lungs. Siyempre, ating carbon dioxide will turn into oxygen and vice versa. So, saan po ito nangyayari? So, what do you call the air sacs that allow gas exchange in lungs? So, Princess Aeroline, alveoli. Michelle De Gala, alveoli. Althea Artos, alveoli. L. Aguila, alveoli. Maria Vicenta Galvez, alveoli. Okay, so check natin. Alveoli, very good po kayo. Tama po ang inyong sagot. Number 4. I am a hollow muscular organ. I am about the size of your fist, located in the center of your chest between the lungs. What am I? I am a hollow muscular organ. I am about the size of your fist, located in the center of your chest between the lungs. What am I? Ano po kaya ito? So, kita rin naman natin sa illustration sa lower right, di ba? Althea Artos, heart. Princess Aeroline, heart. Ang bilis sila. Jiggery Perez, heart. Myra Jean, blue, heart. Michelle, heart. Desilo, heart. And then, lahat, puro heart. Ayan. So, let's reveal the answer. Of course, the hollow muscular organ that pumps blood, of course, syempre, heart. Last statement, number 5. I act as one-way door. I allow blood to flow either forward into the next chamber or out of the heart. What am I? I act as one-way door. I allow blood to flow either forward into the next chamber or out of the heart. What am I? Ano po yun? Yung nag-act as door, I allow blood to flow either forward into the next chamber. So may sagot na po, mabilis na si Princess Aeroline. Okay, valve. Ayan, Althea Artos valve. Yan po. Check natin. Ano po yung nag-act as one-way door? Kasi hindi naman talaga pwede yung ating blood flow ay ano po, pabalik-balik. Kailangan talaga one-way lang talaga ang movement ng ating blood. Yan, jittery valve ang sagot niya. Ayan, shout out kay Sir Sherwin, Sir Shao. Ayan, magaling pong teacher po namin yan sa ETUlay. Hazel, Christine, Rose, Andrew, yan. Valve ang sagot nila. Check natin. Valve, okay. Marami pong valve sa ating heart, no? Na nag-act po siya talaga ng kailangan ang movement lang ng blood natin ay isang way lang. Kaya meron po tayong mga valves sa ating heart. Okay, thank you very much po for answering and participating po sa ating looking back. So let's move na po sa ating topic, ang reproductive system. So ano ba ang reproductive system? Usually, nadidiscuss na po ito, no? Way back elementary science pa. Pero as we go along with our science modules and science lessons, medyo mas binibigyan na natin importansya kung ano yung mga connection ng iba't ibang systems ng katawan at syempre reproductive system. So reproductive system is also known as the genital system. It is a biological system that made up of anatomical organs involved in sexual reproduction. So meron po tayong dalawang reproductive systems. We have the male reproductive system
Yan po. At meron po siya mga functions na produce and deposit sperm. So, yan po yung kanyang function. And then the next is the female reproductive system. Ano naman ang function ng female reproductive system? To produce egg cell, protect, and nourish the fetus until birth. So again, the reproductive systems, we have male reproductive system. Ito po yung nagpo-produce at deposit ng sperm. At ang female reproductive system naman po ay ang nagpo-produce ng egg cell, protect, and nourish the fetus until birth. Ayan. So, discuss muna natin ang una, yung male reproductive system. So, meron po itong external structures at yung internal structure. So, isa-isahin po natin yung mga external part at internal part po ng male reproductive system. Yan po, no, i-ano na lang po natin, i-enumerate na lang po natin. The penis, the scrotum, the testicles or testes, and the epididymis. Ang internal structures naman po niya ay ito. The vas deferens, ejaculatory ducts, urethra, seminal vesicles, prostate gland, and vulvo-urethral glands. So makikita po natin sa lower po na right side po. Yan. Mamaya lalakyan po natin yung illustration. So mapapansin po natin, ang mga external structures po niya ay yung visible part po ng male reproductive system. The penis, the scrotum, the testicles, and epididymis. At yung pinakaloob naman po niya, yan po, yung mga enumerate po natin. So, lakyan lang po natin ng illustration. Yan. As you can see on our picture, this is the male reproductive system. At kita po natin yung kanyang mga internal at external parts. Pero kapag tinignan natin in cross-sectional area, yung makikita lang po natin syempre yung labas at sa loob. At ito pong nakita natin, the penis, nandyan po yung mga parts po niya, nag-erect po siya kapag nalagyan po siya ng dugo. And then meron pong urethra, nadaanan po ng ihi. At lahat po ng parts na po ito ay nakalagay po sa ating self-learning module. So binibigyan ko lang po ng simple explanation kung paano natin maintindihan ang male reproductive system. At dito po meron tayong scrotum na in-house po niya po ang mga testicles at may epididymis, the vas deferens, at lahat pa po ng mga parts ng male reproductive system. So mamaya di-discuss po natin siya. Okay, so lahat po ng male reproductive system ay connected naman po talaga sa lahat ng system. Kaya makikita natin, pinapakita rin po dito yung picture ng urinary bladder na part po ng excretory system. So lahat po ito ay connected sa isa't isa. And then, the female reproductive system naman po ay siyempre katulad din ng male reproductive system ay may external structures at meron ding internal structures. So let's enumerate the external structures of female reproductive system. Ayan. So meron tayong mga sinusunod na parts. The labia majora, labia minora, the Bartholin's glands, and the clitoris. And then meron tayong internal structures like vagina, uterus, ovaries, and fallopian tubes. Yan po. Again, thank you for watching po from Miguel Jean Lopez of 10 Newton, watching from SVQIS. And Raylan Taho Hagonoy East Central School from Santiago, AJ. Thank you for watching. Yan po naman ang illustration for female reproductive system. So, i-zoom lang natin. Yan. So, this is the cross-sectional area po, no, ng female reproductive system. So, makikita po natin na yung parts niya ay nakalabel naman po. Labia majora, minora, urethra, clitoris, fallopian tube. Dito naman sa side na to, yung ovary, uterus, corpus, cervix, vagina, and Bartholin's gland. Okay, good afternoon, watching from Ramon National High School. Thank you for watching. Okay, lahat po ng parts na to ng female reproductive system ay nakalagay po sa ating self-learning module. Ayan. Ganito natin yung ating activity 2, add man out. O ano po yung add man out? So, let's try to answer the following task. You see 4 words later in each line. One word is not related to the rest for some reason. And you have to spot and you have to determine or identify the add
one that cross out. So, tignan natin kung ano po yung medyo hindi po talaga related. So, kumbaga sa mga tao, yung na out of place natin. So, again, I would like to ask everybody to answer and participate po. Ika-type nyo lang po yung inyong sagot sa ating comment section. Ready na po ba? Okay, papakita ko po yung number 1. Again, meron po tayong 4 na words and you have to identify sa 4 na words na yon kung ano po yung hindi dapat kasama sa grupo. Let's have number 1. Okay, yan. 1. Ito po yung mga words. Penis, scrotum, testis or testes, vas deferens. Ano po ang hindi dapat kasama sa grupo? I would like to ask for your participation. Maaari po natin type ang ating sagot. Penis, scrotum, testis, or vas deferens. Ano po dito sa 4 ang hindi kasali sa grupo? Yan, sagot ni Princess, Airly, Rueda Reyes, number 1. Ang sagot niya ay vas deferens. CJ Bersoto, Crisporo, yan. Thank you for watching. Jordan Maliapes, San Francisco Integrated National High School. Ayan po. Okay, may sumasagot pong scrotum, may vas deferens, scrotum, vas deferens. Yan, tingnan po natin. So, ang clue natin dyan, yung isa dyan ay internal part. Internal part siya. Yung tatlo, external part. Ayan. So, yung tatlo dito are external parts of the male reproductive system. At yung isa dyan ay nasa loob, internal. So, AM Camuñas, vas deferens. Coanco Polistico Maylin, vas deferens. Mark Hill Guillermo, vas deferens. Watching from San Francisco National High School, principal po nila si Ma'am Aurea Donita Origines, District of Victoria PSDS, Eva Marie S. Cambe, SDO Laguna, SDS Marites B. o Marites A. Ibanez. Thank you for watching po, Ma'am. Vas deferens po. Yan po. Let's check ano po yung i-cross out natin. So the answer is vas deferens. Because yung penis, scrotum, and testes are external parts po ng ating male reproductive system. While the vas deferens is the only one that is considered as the internal part niya. Kaya, vas deferens po yung sagot. Yan. Alexander de Guzman, San Francisco Integrated National High School. Thank you for watching. Let's move to number 2. Ayan. Ano naman kaya dito ang naiiba? Sa babae naman po. Uterus, ovaries, prostate gland, fallopian tube. Ayan, very ano na po, parang giveaway na talaga to, no? Anong maiiba dito sa 4? Uterus, ovaries, prostate gland, and fallopian tube. Good afternoon po, watching from Managpi National High School. Venus Masikap. Ayan. Very good ito si si Princess Ayrelin. Ayan, tama yung sagot niya. Tama rin yung sagot ni Rangel. Very good. John Diazcad, that's correct, sir. Althea Artos, correct. Zamiel, correct. Ayan. Cassandra, Daisy Simbulan, very good. Tama po yung mga sagot niya. Ang sagot ay prostate gland. Kasi yung uterus, ovaries, and fallopian tube ay para sa mga babae or female. At yung prostate gland ay para sa male, sa lalaki. Okay. So far so good. Let's have number 3. Ano naman ang naiiba dito sa 4? Epididymis, Cowper's gland, seminal vesicles, urethra. So epididymis, Cowper's gland, seminal vesicles, and urethra. Okay, ano naman po ang naiiba dito sa number 3 natin? So, good afternoon, watching from SDO Nueva Ecija, Marilu Caritativo. Maraming salamat po, ma'am, sa pakikinig at sa panonood. Ayan. So, ano po ang sagot natin dito? Epididymis, Cowper's gland, seminal vesicles, and urethra. Jan Viesca. Ayan po, may sagot na siya. Double check natin. Ang sagot ay epididymis. Yan po. Okay? Let's move to number 4 kasi petsa na, oras na. So, number 4. Ano naman ang naiiba dito sa 4? The labia majora,
the vagina, clitoris, and labia minora. Ano po ang naiiba dito sa apat? Labia majora, vagina, clitoris, and labia minora. All of them are parts po ng female reproductive system. Ang iba lang dyan ay yung internal part. Kasi 3 of them are externally po, no? External part po. Ayan po. Ayan, watching from Sapang High School, Jovelyn Martinez. Ayan. So, may mga sagot naman na tama. Anita Daicon Perez, watching from Maremco Elementary School. Thank you for watching. So, let's move. Ano kaya i-cross out natin? Vagina. Kasi yung tatlo po ay found external part na po sila. Externally na talaga sila. So, vagina po ay nasa loob. Okay, let's have number 5. Ano po yung naiiba dito sa apat? Scrotum, testicles, the Bartholin's gland, or the ejaculatory ducts? Ano po yung naiiba dito sa apat? Scrotum, testicles, Bartholin's glands, or ejaculatory ducts? Ano po ang naiiba? So, clue natin, yung halos lahat dyan ay male reproductive parts. Pero yung isa dyan, pang babae o female. Ano po? Watching from Tampaan Integrated School, Isilita, Pañares, Baljo. Watching from Villa Concepcion National High School, Rain J. Cabusura o Cabusora. Ayan. So, ang sagot natin dito ay Bartholin's gland. Kasi yung Bartholin's gland ay para sa babae o female reproductive system. So, again, yan po yung activity number 2, the add and out. Okay, let's move now. Nakita niyo po sa screen natin ay yung kulay pink na to. No? Yan. Siya talaga yung sabihin na natin na main cause talaga ng secretion ng hormones ng male at female reproductive system. So this is the pituitary gland. Matatagpuan natin sa ating base of the brain natin. So this pituitary gland ang nagiging talagang cause of the secretion of the hormones. Kaya isa-isahin natin siya. Sa mga lalaki or male reproductive system, nag-secrete ito ng hormones. Meron tayong 3 klase or 3 types of hormones for the male reproductive system. So makinig na po tayo. Meron tayong FSH or the follicle stimulating hormones. Meron tayong LH or luteinizing hormones. At meron tayong pangatlo, the testosterone. We will discuss that in details in the next slide. Okay. So, ang mga hormones na sinisekret po ng male reproductive system ay ang follicle stimulating hormones. This is necessary for sperm production o yung proseso na tinatawag na spermatogenesis. Ang etong klase na to, na follicle stimulating hormone na to, ay nagkakos talaga to ng pag-produce ng sperm sa mga lalaki. And then the next one is the set of hormones na tinatawag natin na luteinizing hormones. Ito naman, ini-stimulate naman niya ang pag-produce o ang pagpagbuo ng mga testosterone o yung isa pang klase ng hormone. At ang testosterone naman, this is the most important androgen or the male sex hormone that is secreted in the testes ng male reproductive system. So again, there are 3 types of hormones that are secreted by the male reproductive system. These are the following. The follicle stimulating hormone, tandaan natin, this is for sperm production. Luteinizing hormone for production of testosterone. At yung mismong testosterone ay the most important androgen male sex hormone na ginagawa po sa loob ng testis. Ayan. From San Francisco Integrated National High School, good afternoon. Good afternoon po, Chona Gallardo Romero, watching from SDO Zambales. Okay, let's move to the female secretion naman sa female reproductive system. Again, pituitary gland pa rin. So this time, sa hormones, 4 naman po ngayon. Kung kanina sa male reproductive system ay meron tayong 3 sets ng hormones, ngayon naman dito ay 4. So, again, meron pa rin pong follicle stimulating hormones, meron pa rin luteinizing hormones, at meron ng dalawa, which are the estrogen
and the progesterone. So yan po ay nadidiscuss na rin po no, ng elementary days, pero hapyaw. Pero dito sa grade 10, didiscuss na in details. Kasama na yung mga hormones niya. For the female hormones, let's discuss una-una the estrogen. The estrogen, this is the reproductive hormone in females that assist in endometrial regrowth, ovulation, and calcium absorption. So ito po ang kanyang function, no? Yung nag-assist po siya ng endometrial regrowth at ovulation. Yan po, tandaan po natin yung kanyang function. At napaka-importante rin po nito among females. The next type is the progesterone. Ito naman, ina-assist naman niya ang endometrial regrowth naman and inhibition of FSH and LH release. So, lahat ng ito ay madidiscuss sa susunod pang mga weeks o yung iba pang modules, lalo na sa menstrual cycle. Kaya lahat po ito ay parang fundamental concepts muna. Kasi madidiscuss siya in full detail sa mga susunod pang modules or weeks. Ang FSH, katulad din sa mga boys o sa lalaki, pero this time, it stimulates the development of egg cells called the ova, the plural for ovum, which develop in structures called the follicles. Ang LH naman, or luteinizing hormones, it also plays a role in the development of ova, induction of ovulation, and stimulation of estradiol and the progesterone production by the ovary. Estradiol is another hormone po in the production po nito. And then the progesterone yung nabanggit kanina na napoproduce po in ovaries. Follicle cells produce the hormones inhibin. The name of the hormone is inhibin, in which it inhibits the FHS production. Again, ang detalye po nito madidiscuss sa susunod pa mga weeks. Estradiol produces secondary sex characteristics in females. Mga secondary sex characteristics natin na nagbabago po among female kapag nandun na po sila sa age ng adolescent period. Progesterone regulates the menstrual cycle. Ayan. So again, review lang natin kung naintindihan po natin sa ating SLN, nandiyan na rin po sa inyong self-learning module, meron tayong activity number 4. So anong gagawin natin sa activity 4? The hormone secreted by the female reproductive system. So merong instruction. This time, try to arrange the jumbled letters to form the correct terms based on the given definition. Write your answer on the blank. So that's the instructions. Again, our viewers po, kindly type your answer. And we are going to rearrange the jumbled letters to form the correct word. Ang ating description ay hormones that produced by the follicle cells. Hormones that produced by the follicle cells. Ano po yung mga letters niya? N, I, B, H, N, I. So clue, may word dito na inhibit. Ini-inhibit niya yung mga mga hormones po dun sa mga nabanggit kanina. Ayan. Raven, Alvarado, inhibin. Princess Ereline Rueda Reyes, inhibin. Daisy Simbulan de la Cruz, inhibin. Ayan. Isilita, Cristel, Dian Joy, Trisha May, Desilio Andales, Dian Joy, Rosalie Escuadro, John Paul Aranas. Ayan. Cristoro, Alvarado, Orlinda, inhibin. Okay, correct. Clap, sabi ni Raingen Alvarado. Correct, inhibin. So let's have number 2. Ano naman ito? Productive hormones in female. Productive hormones in female. Bigyan ko kayo ng clue. It starts with letter E. E, as in egg. Ayan, productive hormones in females. Ano po ito? So tingnan natin kung sino unang sasagot ng question number 2 or statement number 2. Ano yung productive hormones in female? Ayan, si Alvarado, una na naman. Estrogen. Nauna din si John Miguel Garcia and Althea Artos, estrogen. Daisy Simbulan, very good. John Miguel Garcia, estrogen po. Cassandra Enano, estrogen. And Mirna Rolion, estrogen. Trisha May Sapeda, estrogen. Okay, very good. Ayan. Question number 3.
Tingnan natin. It produced secondary sex characteristics in females. It produced secondary sex characteristics in females. Ano po ba yan? Okay. Double check na yung time. So, estradiol is the answer. Let's move number 4. Release from developing follicles. The answer is progesterone. Ito yung kasagot ko yung number 5. It causes the release of hormones FHS and LH. Medyo mahaba. Anong gland sa katawan natin ang nagpo-produce at nagre-release ng mga hormones na follicle stimulating hormone at luteinizing hormone? O, bigyan ko kayo ng example, clue. Nag-start siya sa letter I. I ba to? Tingnan natin. Sige, pakita na natin sagot. Inferior pituitary. Medyo mahaba yung sagot niya. Inferior pituitary. Okay. So let's have wrap up. Reproductive system, also known as the genital system. This is the biological system made up of all anatomical organs involved in the sexual reproduction. Reproductive hormones, they are usually made in the ovaries in female and, take note, testes or testes in the males. The primary functions involved in the functioning of the male reproductive system are FSH and LH and testosterone sa mga lalaki. Sa babae naman po, meron tayong estrogen and progesterone. Siyempre, kasama na rin po yung FSH and LH. Check your understanding. Kung makikita natin ito sa inyong SLM, ito po yung concept map ng buong reproductive system. Meron tayo dito on the left, dito sa left side at sa right side. So, dito po, sa number 1, ano kaya ilalagay natin dito? Dito may mga structure po na penis, vas deferens, urethra, LH. Dito naman sa pangalawa, sa number 2, merong labia minora, fallopian tube, FSH. Ano kaya ito? And then, lalagay nyo lang po ng sagot dito sa external and internal at hormones. Same as with number 2. Yan po ang ating check your understanding. So thank you very much for your comments and suggestions. Email us at edtech@deped.gov.ph. Maraming salamat po sa mga tumutok kanina sa ating Science 9 at Science 10. Siyempre, don't forget, meron po tayong bagong-bago robotics po at coding. So kung may time pa po kayo, mangyari po, manood pa po kayo ngayon sa ating DepEd Edtech Unit, FB page, DepEd tayo, DepEd Philippines, at sa ating YouTube channel. Again, see you next week para sa ating Week 2 for Science 10 Quarter 2. Thank you very much and good afternoon. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!